Want to glowing skin without spending hours on skincare? Here are simple tips you need. Exfoliate, brighten, and smooth skin. 2 tablespoons of sugar. Skin brightening to achieve a natural glow, even out skin tone, and reduce the appearance of dark spots. 1 tablespoon of rice flour. It helps to lighten the dark areas and remove skin tone, leading to a brighter complexion as a natural astringent. Sliced lemon juice. At dito nga po sa mga kombinasyon na ating mga pinagsama-sama, haluin mabuti para mas makita ang tamang texture na kailangan natin, lalo pag ginamit sa balat. At habang hinahalo ko nga ito, kita ko na rin yung tamang texture na kailangan natin. Ang lemon rice flour kasama ng sugar, maganda ito para sa balat, magbibigay exfoliate, brighten, smooth skin. At tumutulong bawasan ang pagka-oily ng balat natin. A natural exfoliate na maganda gamitin, lalo na yung benefits na meron itong dala. Sa paggamit, ilagay lamang ito sa parte ng ating balat at dahan-dahan lamang natin itong i-massage o i-scrub. Tumutulong itong magbigay kinis, alis pati aligasgas na ayaw natin sa ating balat. Perfect gamitin for all skin type. Sa texture niya, para siyang honey na maganda para sa ating balat. Higit sa lahat, ang benefits na meron itong dala. Dahil ang sugar, natural exfoliate na rin ito. Malambot, makinis para sa ating kutis. Pwedeng-pwede mo to lagay sa iyong mukha hanggang bandang leeg. Kahit sa parte po ng ating balat ay pwede. Nagbibigay malambot at makinis na resulta. Pwedeng-pwede mo to gamitin kahit pang araw-araw. Pagkatapos mo nitong 15 minutes na pag-i-scrub sa ating balat, sabay mo sa pagligo, banlawan mo, pansin mo yung effect at resulta. Malambot dahil nag-iiwan na rin ng moisture lalo sa ating kutis. Thanks for watching, guys!